The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Mga kwentong dalhida. Uyab na mo duha. Asa mo nagkailaan na? Historia del Amor. Isa man akong buhaton nga. Nag-inlove man ko sa katao na pamilya. Pero yung pamilya, wala din. Tristeza. Ko salit asing. Pasensya rin ko nila, pero nakakapagod din. Makakantaw. Okay. Lang. Bahala ele. Alegria. Lalaki ba ka? Lalaki ko, Papa Jong. Singgit daw, lalaki ko! Lalaki ko! Ta, wala kay ebidensya na nakita ni mo na nag-video call or na ilain na kauban. Naa sir, kaya nanawag ang babae ko sir. Ako'y nakatubag sa cellphone. Tapos naa siya gailuganin yung cellphone. Wala masagi kang kahanya ko sir nga. Ang sama no, hindi naman kamulit diri. Surahin na lang kapag tinuot, hindi na magi ko ganahan ako. Baby, it's never gonna work out. I love you good. Heart to heart, heart to heart with Papa Joms. Aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! With Papa Joms. Marino News FM, sisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Good afternoon mga kasisid. El hora di aton alauna 13 ya. Magandang hapon sa lahat ng mga kasisid natin. Onel de aton 98 Barangay Aquina, Ciudad de Zamboanga. Welcome po sa programang Heart to Heart. Yes, takiatamihan kita mga kasisid, no? And na dia de Miyerkules. Alright. Abe, kasi taming problema pwede kita resolba. Busca manera, di ba?
Kaya naman si Eto Ali uno ba to tiene historia na vida na carry to man-share aki kanamon. Well, Talial Diamond official text line number para ustedes man text na 0975-072-3036. Again, 0975-072-3036. Mga istorya del vida, istorya del amor, mga istorya de alegría, todo istorya na tapas sa contigo na nunca to ulbida, di ba? Anyway, pwede mong i-share yan, di ba? Kung gusto mong i-share, mag-text ka lang sa number na binigay ko, no? At talial di aton mga avid listeners para dale contigo el advice. Alright? At syempre, batiin muna natin yung lahat ng mga nakikinig sa atin sa mga iba't ibang lugar. Maskin onde man ustedes ara. Good afternoon con ustedes. Sa mga suking tingpaminaw nato diha sa mga tindahan, sa mga tiyangge, mga tiyanggihan. Good afternoon sa opisina at pati na rin sa mga sa jeep, sa mga sasakyan, mga drivers di aton, mga oloroso, mga gwapo. Ketal ustedes and yung ato ang mga dudong, mga inday, katong asa mo karong gibutang ni Lord. Katong mga naa sa mga budiga na mga diha na mga natulog, mata na kay lampas na alauna. Umana ang break time. Agal di ato na mga umana trabaho tambien, no, na mga kada equal departamento, no. Alina City Hall, kunal di ato mga mom and sir. Sa mga natin, construction worker di aton ali, di aton, mga pogi, mga mapuwersa, Kita los ustedes, yakabaya kome albaunan, na I hope na yakabaya ustedes kome, no? At akilos mga tadekan sa pata, uwi. Ikaw man ay naka-cellphone, naka-headset, ikaw man ay nakikinig sa radyo or sa streaming live sa Facebook, because we are live kami mga kasisid na Facebook, si Kere Ustedes Mira. And man-search lang na 106.7 Marino News FM. I-search nyo lang yan. Then please like and share. Yun. Share din pag may time. Okay? At yun, man-share lang ustedes ko sa mga problema akina di mi programa. Ang programa ng Heart to Heart este, di ba? Kaya ikwento mo talaga sa akin yung love story mo, yung ano ba yan, di ba? Walang problema, di ba? Buska kita ko na si manera dahil walang problemang hindi nalulutas. Todo mga problema ay pwede kita ko na sa buka manera. Pwede natin yan hanapan ng solusyon kung ikaw man ay nadidepress. Di ba? Mahirap yun. Di ba kapag nadidepress ka na, may tormento kayo, di ba? Magdagdag yung lahat ng problema mo. Sobrang depress ka na ako. Mahirap yan. Kailangan habang buhay tayo, dapat maging masaya tayo. Di ba? Kalimutan natin yung mga problema na yan. Ako, yung mga problema na yan kung madali lang talagang sabihin na solusyonan yan. Huwag mong isipin yan, di ba? No? Move on, di ba? No? At dahil pwede lang yan, di ba? Pwede lang kita ko na si Buska Manera. Okay? Di ba? Pwede kang tumawag, di ba? Pwede ustedes man-text. Di ba? At buska kita ko na si Manera, di ba? Alright. Okay, at again, 0975-072-3036 amo sa El Diamond official text line number aki, mga kasisid. Man-text siya ustedes, sa mga avid listeners natin. Ondi ba ustedes, talya ba ustedes, ang atong mga avid listeners na anak diha. Mag-check attendance na mo para mag-greet mo para pwede dali grado ustedes. Takyal di ustedes maestro, ang inyong maestro sa programang ito, di ba? Walang iba kundi ako, si Papa Joms, di ba? Alsa mano. Say present if you are absent sa programang ito.
Pag absent ka, naku, mahirap yan. It means wala kay load. Ha? Anyway, okay lang yan. Kung wala kang load, basta nagiginig ka lang. Mag-enjoy ka lang, okay lang yan, di ba? Mas okay din kung may load ka. Pwede ka mag-text, di ba? Text ka para may grado, para mag-enjoy ka. Alright, and syempre, batiin muna natin yung aming mga kasama. At syempre, LDA College President akin na ZSCMST. Si Dr. Jaime G. Halon. Hello, sir. Good afternoon. And Mr. Alvin C. Reyes. And then Ma'am Eleanor B. Perez, Vice President for Academic Affairs, no? And also si Sir Alvin C. Reyes, no? Vice President for Administration and Finance, no? And to Mr. Hector H. Ramiliano Jr., the Amon Board Secretary aquí. To Sir Mr. Oliver D. Tito, and that the Vice President for Research, Innovation, and Extension. To all the deans, no, sa lahat ng mga deans, no? And si Mr. Nonito J. Gonzalez, no? Si Sir Oliver D. Tito, no, concurrent, and Mr. David A. Ornado Ed, no, and Rachel D. Lauriaga, and Sir Roderick D. Trio, no, and directors, heads, and faculty, and non-teaching, to all the non-teaching personnel. Good afternoon sa inyo. And syempre di amon piko, no, di amon si Mama Marife Villafranca, pinakabunita, sexy. Hello, ma'am. Alright, okay. Ito na naman tayo, no? Alegria kita mga kasisid. Bawal ang sad dito, bawal ang killjoy. Yung mga killjoy, bawal ang sad. So, yun, man-kuan lang ustedes, man-text lang ustedes para pwede kita man i-start ya, no? I-text nyo yung inyong mga gustong sabihin, i-share or greetings. I-channel ustedes mga greetings, di ba? Madali lang yan, di ba? Para gusto mong sumaya buhay mo. Sus, tali si contigo. Tali contigo si kerito man alegria. Nuay se habla walang pilitan, di ba? Kaya sumaya ka na. Pangit yun, gusto mo, kaya ito un rato tumangkuan, di ba? Un rato queda vieja, un rato queda viejo, di ba? Dabar, kanya contigo, subia dito yung prison, di ba? Mas maganda yung naka-ismail ka kahit tanghaling tapat, di ba? Kasi mga medyo diyan, sinaora mga tarde yan ako. Amo sa kuan, di ba? Mahilig, akilos mga mahilig pa durmi-durmili. Hoy, sine trabaho ta durmi. Sine trabaho, nakay trabaho, matulog-tulog ka diha sa kuan, counter. Matulog-tulog ka sa cashier, bawal baya na. Kay mga tadurmi-durmi na mga tiyenda nako. Amo si tabla sila si tadurmi na tiyenda, el negosyo, durmi también. So, no madurmi. Okay, takial di aton mga aktibo kasisid di aton na nanonood sa atin sa live streaming. Anyway, pasensya ustedes, tiyan na besta perde kami. Siyempre, tapikura pa kami as upgrade. Di amon live streaming kay siyempre, di amon internet aki medyo mahina-hina pa. No? Tapikura pa kami kung aumenta pa kami mga 100,000 antena. Mapuwersa. Kung mag-greet kita kung Mr. William Espinosa Manuel. Greet lang daw, happy listening na mga Manuel family, Chris Mundo family, Lorena and family, pati na mga Tands boy, pati na Tuba boy, Alina Baliwasan, Tabuk, nice man si Dituyo t-shirt. Gracias contigo, kaya dito Dituyo ya, kusay usa na yung kamisa si Dalite. Hi to Mr. Etik Tubal. Mr. ba ni? Mrs. Miss. Todo ya, basta. Miss, Mr. Malay ko ba, baka si Annalyn Tubal. Okay. Anyway, baka watching from Kalayaan Tumaga. Okay. Si Marian Cabaluna, naminaw mi karon, Papa Joms. Salamat kaayo. Okay. Salamat po. Salamat sa bulad.
Ay nako, and hi Mama Landing. Paway na diha. Para ugma na pod. And si unsa pati Arnida, Ma'am Arnida Cortez. Shout out daw sa mga to all Herasmeo family sa Sawang Calero, Cebu City. Ug daghang salamat Papa Joms. Heart to heart. Heart to heart. Heart to heart. Tugtog. Corazon kung corazon. Igado kung igado. Tayo ay magsasama hanggang alas 3. And also hi to Albastaki Mohammed watching live from Dubai. Fresh from Dubai. Good morning Marina. Not Marina, Marino. Okay? Marino. Alright. Marino News FM. Okay? Marino. Sabalkair. Alright. Pangako sa'yo. And also Jerry Garcia. Uy, ayaw cool. Ayaw cool. Na unsa ko sa kade sa English no? Don't call. Stop uncle. Don't touch me uncle. Don't uncle, don't. Buang ko sa inyo. Alright, again. Preparaw ya ba ustedes ali? Takiataming kita ha. So, prepare di ustedes mga greetings también mga kwandiato nali, mga load. Akal mga no load, man load na, ha? Para pwede kita prinsipya kay el mga los demás cuanto dia el absent. So, pero sabi man yun, maski na ustedes ay hindi man los demás tantex, no? Pero sabi yun na some of you are listening while at home and you're busy. Some of you don't have much what is this? No load, no load. You need to recharge your mobile, Recharge ang tawag dyan, no? Hindi load. If you are there in outside of from the other country, if you go to the store, no? Madto mo sa store, mag-ingon mo, do you have load? Katawan ka sa mga gabaligya. What load? What do you mean? Ana ang mga Indiano dito. Usahay mga Indiano man si. Mga Indiano si alya na Dubai, na UAE. Noan sila pregunta to. Do you have load? What load? What do you mean? Hindi load ta usalya. Do you recharge na? Recharge my mobile phone, ha? Ay nako, Etisalat. Do you have Etisalat? Do you have mga nombre del kwan, di ba? And andito na sila. Okay. Takiya sila. Shoutout daw alin na Kulyanan at na Lorenzo and Carpio family. Alright? Okay guys, come on, text. And if you don't have load, recharge your mobile phone. Recharge, go to store, Alingnena store, and recharge your mobile phone. Okay? Alright, Papa James request a song beer para na mga marido borachon beer. And thank you from Annie Rose Sulian, makakebra-kebra ya di aton English sir. Yes, that's why, no? Because English how very important. Maskin poko kwan lang English sabi kita, basic only, very important para legal tempo, di ba? Hindi kita tanga-tanga. De veras. Si nasabi to, di ba? Especially si Salito Apuera, no?
you don't know a little basic English, no. Sometimes, no, you need to practice. Kahit nandiyan ka sa loob ng bahay, pwede kang magsalita, mag-practice ka lang, di ba? Practicein mo yan, even you are wrong grammar. At least, di ba? At least you learn. At least you can speak. Alright. Hello. Hello. Is it me you're looking for? Again, 0975-072-3036. Sa Kasanyangan daw, asinan sa Kainda Juray Arura and Najal Asing Warin. Alright. Tauya sila ara and ready sila. Okay? Again mga kasisid, welcome po sa programang Heart to Heart. Hi also kun Juliet De Leon Gonzalez. Kompleto man. And sa mga staff ng One Sign, basta tarpaulin, One Sign. Yan. Diba? Alauna 30 na. At ako'y magbabalik mga kasisid sa programang Heart to Heart. My name is Papa Joms, ang nag-iisang papa ng Zamboanga. Ado ustedes mga radyo. And here's something from Atlantic Star, Masterpiece. This is 106.7 Marino News FM. Sisid na! Sisid na! 106.7 Marino News FM, sisid na, an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. El hora de aton mga kasisid, 1:46. ¿Qué tal ustedes? Dulakil kiretamin kay ulan, no? Or kosaba? Anyways, dapat preparaw pirmi, di ba? Example, para sa leman to na para anda pa lang na trabaho, debe, chineto ko sa liba, mga raincoat ali or ko sa ba mga sako li. Iyo talibay sako para si example na umulan man ng malakas, na man sako ya gayon. Ngay man raincoat. Pero aya ka namon ariba, badyang kami tausa para hindi muha, no? Kasi pwede lang yung pone badyang na kon. Pone yung badyang adentro na U-box. Welcome po sa programang Heart to Heart. Kunel de aton mga kasisid. Yung mga kakatune in pa lang, no? Pwede ustedes man search na 106.7 Marino News FM Facebook account, no? And please like, alright? And like and share. Para updated po kayo. Diba? Kung sakali man updated, di ba? Alright, and again, 0975-072-3036. Okay? Para pwede yung man-greet. On dia ustedes, talia ba ustedes? Okay, good afternoon, Papa Joms. Present yael mga Lee family. Okay, di Barangay Lunsuran. Message coming from Jelby Clee. Okay? De Barangay Lunsuran and request yun November Rain and rock and roll knock and roll in heaven. Okay, pwede mang-greet lang Papa Joms kay yan sa rampion nyo. Uy, pero todo dia lang nyo syempre tauwi na dito yung programa. Tiyan ito Alicio Koy pati Sirena tapida Alina Piseris kambiyahan ta Papa Joms Sigbin pati Chongo. Joke lang, and more power to your programs and my God bless you. Always Papa Joms. Sisid na, sambuli, ayaw kul. Si Sigbin lang tupid. No need ya. Manada yung mga Sigbin alyariba. Manada alyariba Sigbin. Alya lang nasa Banas Batchoy, mga kwan alya Sigbin Kelyos. Ay nako, si Kerga to Shokoy, na yung problema. Diyan yung mga Shokoy ki mga uban. Papa Joms, Heart to Heart, I love it. Okay? And
Ali daw na 14 kun Erwin Ramirez. Tambien kun Kristia and Jovelyn, Sherlyn and Auntie Evelyn. Okay, estaba na si Uncle también and Pedito Ramirez Pramsuki Iyang Ventura de Kanukutan. Okay, and also sa Facebook Live natin si Lerma Lumuna and Mr. Albastaki Mohammed. Here is my kabayan friend Peter said hi to you from Dubai. Uy, thank you so much. Thank you so much. Shukran. Shukran habibi. Mapi muskila. Anyway, and hi and hello to all my friends out there, no? Sa mga kabayan natin from other OFW to all OFW. They are watching right now from different part of the country. Mga iba sa kanila sa mga Middle East, and some of them are from China, USA, basta lahat, di ba? Okay. And also Pedro Juan Lucas. Salamat kabayan, it's me Peter. God bless on your station po. Okay. Thank you so much kabayan. Take care always, no? Mga magigiting, mga bayaning OFW. Diba? All right. So I know it's okay na diyan, no? Maganda diyan. At open na, no? Open na lahat, di ba? So I miss Dubai. I miss. Okay, and again mga kasisid, text lang ha, 0975-072-3036. Okay? Para sa mga gustong mag-share ng kanilang mga problema. Welcome po sa programang Heart to Heart. Akilos amo pa lang abri LDE lang mga kada equal radyo. Magandang tanghali, hapon sa inyo. And also for galing sa 471 afternoon, kasisid at sa lahat ng nakikinig, especially Papa Joms, and afternoon Ketalya. Ya tarda ya kami nuay pwede man text contigo kay yakida malo di amon phone. Pero tawi kami dito yung programa. Tiyan best amira kami live, sita pwede kami presta phone. Papa Joms, takiatamen kami di baby Mikaela, tauwi dito yung programa. And please say hello baby Mikaela. She is smiling every time she can hear your program. Yan anad kasi ele Papa Joms. Papa Joms, shout out family ko sa Malayal, Zamboanga del Norte. Thank you Papa Joms, and God bless you. Okay, baby Mikaela, Lura, cry. Yes, very good. Cry. Hindi tadali tete si mama. Hindi tadali lang tete kung papa lang no. Papa lang dali no. Oh, ando. Pangako sa iyo, okay? Alright, and ako sir, okay, nabasa ko na to. Dahil mga iba mabuhay, okay, maayong, okay. Marami mga iba mga system, mga delay eldila. Dira daw sa entrada Mangga Bolong Bakery, request mi kanta tinapog ligo naday. Okay, and always jud mi naminaw nimo. Salamat amping pirme. Alright, and hi also to Adelina Molina, always daw Alina Luyahan with love. Kun Ate Deng. Ay Ate Deng, el mujer dalaga vieja. El dalaga de Luyahan. El dalaga de Luyahan gani. Okay. Alright. Pangako sa iyo Promise me. You requested pangako sa iyo.
Ano ba? Pangako sa'yo, paglalaban ko. And, ano ito? Madam Landy. Okay. Ito kanina pa ito mga kon. Again, 0975-072-3036. Papa Joms, favorite ko po talaga ang Marino. Lalo na po kayo, idol. Pakigreet lang dito sa Tumaga. Lagi kami nakikinig sa iyo. Thank you po. Okay, dyan sa Tumaga, hindi mo nilagyan ng pangalan. Dapat nilagyan mo para mag-greet kita. Mag-rate. No hay nombre. Modo manse. Dapat may pangalan, no? Pag magpabati kayo. Alright? Uy, mga kasisid, good news na 16, no? November 16, si Man GCQ kita, baka kita ya sa el Sunday lockdown. Cover el curfew hasta alas 12 ya. Cover si. Nadaya gayot pwede man kuan ara. Tamira yo, no? Aquellos mga apektaw, negosyo. Especialmente aquel mga pang-denoche negosyo. Diba? Ano ba yung mga negosyo, pang-denoche? Diba mga yang lugi? Bimanada gayot, diba? Mga video okehan, diba? Mga restaurant. Lugi, mga tumahan, diba? Manadayat ya kabasera. So baka kwan, tiyempo ya na 16. Sabi kita kay open niya, di ba? Yes! Pwede kahit mang buratyo. Na, yaya. Pero hasta alas 12 lang, Debe mga 11:50 pa, 11:40, Kasado yan, pwede man buratyo na kabino, no? Para hindi man citation. Ay nako, at el usada del face shield también, no? Kita ya daw con ese, no? Kasi syempre, 'di ba, na Manila, mandatory hindi mandatory el usada del face shield, no? Kasi syempre, alangan tami na kuan kita aki. Pakuan kita. So, aki también, kita también pero no. Pero tiene syempre pero. Hindi abda hindi no hay pero. Na ay syempre, na ay pero. Pero na kwan daw no, na adentro daw del ng mga mall. Usa lang daw siya syempre. Amo sa eltan kwan pa sila kwan pa diskuti pa sila. Pero sabi kita na 16. Pero para kumigo, diba, para kumigo lang pregunta na kita agad kay useless naman si syempre, di ba? Mira ustedes, di ba, si entra adentro, ni naman syempre tausa, taas naman syempre herban, di ba? Liga ng mga kwan, muntatu kwan, andi muntatu sabasyo, manihatuan sina, kabar, liba-liba patukunesik, kabar, mira ustedes mga kalayat ali, face shield ali na mga kamino, di ba? Mira ustedes, manada gayot, mga face shield onde, So bigat ko na kitaya, di ba? Dapat tanggalin na talaga. So malapit na, malapit na tayong mag-back to normal. Pero numalang syempre kita mang kumpiyansa mga kasisi dahil andyan pa rin yung COVID, So debe lang syempre sige kita ng mga protocol, di ba? Debe sige kita akil na mga numaman tumpukan, ng mga sina man face mask, di ba? Si mang kwento, especialmente si akil mga naipaman vaccine na kami ragatyo. Akil mga noy man damang pa-vaccine, mandaya man pa-vaccine kay dayagat to. Di ba? Oo. Kay dayagayot. Alright. Ako'y magbabalik na dimi birada, no, at magbabasa ako ng sulat. So prepara ya ali sa mga radyo sigat bien kuan gayot suena para ma-power sagat kita. Okay? Para pwede lumakat ng suena gatamin kay tiyan gali kuan bata. Yan mga tan module. Okay? I'll be back and ang oras natin 1:59 na. At ang oras na yan ay hatid sa atin ng Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology.
Here's something from a foreigner. I want to know what love it is. Once again, my name is Papa Joms, ang nag-iisang papa ng Zamboanga, sa programang Heart to Heart. Ito lang sa 106.7 Marino News FM. Heart to Heart, Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! 106.7 Marino News FM. Sisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. El ora di aton alas 2:09 ang mga kasisid at welcome sa programang Heart to Heart. Okay? And text na, ano? Baka meron kayong gustong i-share or baka greetings, no? Kung birthday ba ng birthday mo. Kung birthday mo, let's celebrate, diba? Happy birthday na todo ta celebra mga birthday, diba? Okay? And pwede sa man search na 106.7 Marino News FM. Okay? Para pwede Mira, ha? Mira 2. LD2 yung paborito, kandidato. Verse, no? Por eso naimayayo kore, no? Kasi koreo tarabya kumigo mga bisinos ni Mio. Dekal dia lang gani, di ba? Ay dekal dia lang. Ya Mia yo, di ba? Aga-aga. Ha? Aga-aga yo ya Mia. Que verse grita kumigo, di ba? Hoy! Sino kumigo? Abla yo kosa tamen. Numabos kore, kay sebo kore, nigat mo gana. Keber. Nigalay tamiti kanila, di ba? Abla yo nigat yo kore. Kung ang iyong problema ay ang iyong abla yo. Si Yugana. Ese mga kamino quebrao na mga barangay. Ese mga iyan promesa del otro kabar hasta ara nuay sementa, nuay pone luz. Diyan man ara mga LED solar light pero hasta ara nuay mga iskuro kamino na mga barangay. Ese mga quebrao kamino. Si Papa Joms. Takiya si Papa Joms. Na ustedes mga barangay no olvida kay na verdadero eleksyon ay dalio con ustedes el cosa de ustedes quiere. Walang atrasan na to. El mga kamino quebrao ay sementayo con ese. Aquellos mga nuay así continua hasta ara cuánto año ya. Así con ese tiles para manlandog to. Manlandog kamo, manlandog, ha? Por eso no ay gat kumigo bot rabyogat sila. Numagat kore, ha? Kay si kore gat bon, gana. Kansina sila kumigo habla. Okay, di mayo kore. Kaya sila alangan. Pero si Elente gat kiri gat kuntigo, di ba? Kiri kuntigo ase gana gat to. Di ba? Este gani si Juan, di ba? Si el Mayor del Davao, no? Si Mayor Sara Duterte, di ba? Yan withdraw le di suyo kandidasi, di ba? Dali lang lekon baste. Oh, pero nay pamanli abla na kosa bagat ele, di ba? Kore na eleksyon. Di ba? Surpresa no? Mira kita kung ese, no? Malalaman natin yan kung ano ba yan. At siyempre, si Juan din, di ba? Si Senator Bongo también, di ba? Kuan tamen ele, nalarga tamen ele palabra, di ba? Baka kosa ba, ha? So nay paman na también na dali tamen kuan si ket baste o si Senator Bato, di ba? Si ese tamen ako, no sabi kita ko sa base, no? At manada pa si sorpresa. Manny Pacquiao tamen, Senator Manny Pacquiao, di ba? Si Mayor Isko, di ba? Malay kita, di ba? Okay.
So, magritamin kita kung este. Hello, Papa Joms, naminaw mi diri sa Kabato. Request, Papa Joms, Solidad by Westlife. Play, Papa Joms, please, please. And also Mr. Albastaki Mohammed requesting, I have request, please bring me to life. The song is to my kabayan, friend Mabel Tiago. She's in Lebanon. Right? Huh? Sorry, my friend, no? That song is very good. It's rock. Huh? But I can play it, no? Maybe later. Around 6 p.m. Because today is only mellow music, no? If I will play it, what will happen? It's gonna be rock and roll to the world. But I try it, okay? No? Later, 6 p.m. Don't forget. Ay nako. Okay, Leayo Alcarta, no? Oy, diha daw sa anyway sa mga boys sa GP Bodega. Kanang kanda Renz Verano daw, song request daw ni Marian. Kapag ang puso, basta ka na bang mga magsakit akong lalamunan ana ako makadungog ko sa request ni Kwan. Kanang kapag ang puso. Ligid ko, di ba? Magkatul akong Kwan. Okay, magbasa na ako ng letter, kasi kunya assisted sa mga radyo para pwede kita prinsipya. Okay? Eto na. Heart to Heart with Papa Joms. Dear Papa Joms, lagi po ako nakikinig sa programa nyo. Sana po mabasa nyo po ang sulat ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Julie. Pa-advise naman po. Nahihirapan na din kasi ako. Tungkol kasi sa buhay pamilya. Ganito yun, Papa Joms. Nakitira lang kasi kami ng live-in partner ko sa pamilya niya. So, 4 silang magkakapatid. Problema ko kasi, Papa Joms, minsan nakakapagod mag-work sa bahay kasi ako yung gumagawa. May anak ka pang inaalagaan. Tapos yung mama niya, putak ng putak. Di marunong maglinis. Mga ganyan, mga kung ano nung sinasabi. Papa Joms, ako lang naman ang naglilinis. Alangan naman, Papa Joms, sino yung pinapagalitan? Siyempre ako kasi. Ako lang yung gumagawa. May anak na dalaga, cellphone lang inaatupag. Di marunong mag-utos sa anak na dalaga. Papa Joms, mga bagay na di ko nagawa sa amin, nagawa ko sa kanila. Tapos makakarinig ka pa ng mga bagay-bagay na masakit. Kinaya kong lahat. May time din na inuutusan akong magluto ng monggo. Nagluto ako ng monggo, Papa Joms. Kunti na lang, maluto na siya. Hinain ko, nagalit ba naman kasi tinanggal ko. Pinagpipilitan niya akong pakainin doon sa monggo na yon. Sakit kaya kasi ginanon niya ako, Papa Joms. Tinanggal ko lang naman yun kasi nagsaing ako. Grabe na iyak ako nun, Papa Joms.
Ngayon lang din may nagsabi sa akin nang umalis kami. Ako lang yung pinag-uusapan nila ng mama ng live-in partner ko at mga kapitbahay na chismosa. Kahit konti lang daw ng pera, binili ko daw ng jacket at pajama. Papa Joms, alangan, ang lamig gumising ng 5 a.m. para maghanda ng pagkain. Kasi papasok ng work ang live-in partner ko. Kaya need ko bumili ng jacket at pajama. Meron din, sinabi na din daw kami bumili ng bigas at ulam. Same sa kanila daw lahat. Alangan, 350 na lang naiwan pera ng live-in partner ko dahil sa may utang siya sa amo niya. Para sa bahay naman yun, di naman yun ginagamit namin. Wala nga akong nabili kahit tsinelas na lang, Papa Joms. Daming reklamo. Alam naman nilang pamasahin na lang ang perang tira sa live-in partner ko. Wala nga ako kahit piso, di nga ako nabili sa bagay na gusto ko. Kasi babantayan ka, ichichismis ka. Sobrang sakit, Papa Joms. Gusto ko nang umuwi sa amin. Yung time na yun, sarap talaga maglayas, Papa Joms. Advice please. Ano ang gagawin ko? Alam ko maraming mga nakaka-relate sa akin at sa mga avid listeners mo, Papa Joms. Maraming salamat sa inyo. Sana'y may mga magbibigay na advice. At handa po akong tanggapin ang mga advice at opinion nyo. Hanggang dito na lang, Papa Joms. Ito po si Julie. At ito ang Heart to Heart story ko. Heart to Heart with Papa Joms. Where do I begin? Alright mga kasisid. Amo kelel kuan di problema di Julie. So ano ang dapat niya gawin? Ko sa balid debe ase. So mantek siya. Nisisita bagat ele salaya lang or kosa ba? Diba? I know na marami sa inyo nga nakaka-relate ngayon or na pagdaanan ito. So, mantek siya, ha? Mantex or pwede liya matambian luego. Nadimi virada na 0975-072-3036. Again, 0975-072-3036. Alas 2:22 na mga kasisid. Ako'y magbabalik, ha? Alilang ustedes. Heart to Heart, Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! *106.7 Marino News FM, masisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Alas 2:36 ya. Tan tuyo-tuyo gayot, ha? Makadurmigat no. Ansi na gayot el tiempo. Si tan tuyo-tuyo, di ba? Pero si tan tuyo-tuyo man to, tali lang to na kasa, no? Durmiya lang, di ba? Pero si tali to na trabaho, tan tuyo-tuyo na, sino magayot? Tan tuyo-tuyo. Si pwede sera el uno ojos, manda durmi, kabar si durmi el ojos uno, si pwede lang ansina, no? No, kabar el uno tamen ojos durmi, diba? Pero si mga na ora na trabaho, diba? Para sa pael tuyo, diba? Kami na, menya-menya el cuerpo, diba? Pero si ese mga sintaw, kabar frente el laptop, na. Enfrente el laptop, amo si el makatuyo gayot, di ba? Entero dia to alli, di ba? Entra to alas 8 sintaw to alli, di ba?
Dito yung kaminada, kuan lang. Kome lang, di ba? Abrito baon alia. Diba? Kabar salito alas 5. Ansina, oo, di ba? Ansina man makatuyo gatsi, makadurmi, di ba? So, debe menya, Pwede lang si Tiyaniko sa taas, no, problema. Okay lang si. Pero sa kel entero dia gato sintaw, di ba? May to exercise. May to otro trabaho taas menya. O sabay dito yung trabaho sintaw lang? Amo lang man login lang? Kabar resibi lang sweldo? Ay sige. Kabar el mga los demas tasupri, di ba? Kabar ele pa el mareklamo, diba? Ay nako. So debe chine exercise man jogging, chine tempo, di ba? Kay sinuway kabar puwerte pat kumihumba na. Mapapabilis ang buhay. Ay nako. Alright, and balikan natin yung problema ni kasi Julie. Kasi si Julie maproblema ka tesdeli, no? Kay disuyo kwan daw, disuyo suegra na. Alright, galing sa 471. Papa Joms, pwede lang iyo dali advice ko nele. Kumbinsi ele di suyo live-in partner aparta casa or man boarding house anay. Maskin el di mumurahin lang. Total chene man trabaho di suyo live-in partner para pwede tamen sila man budget. Okay, pwede tamen, no? Pwede tamen. Pero el problema, si el trabaho del di suyo partner, amo lang sakto-sakto lang, di ba? Para kompra kwan, para kompra sebolyon, para pang sebolyon lang, hindi ingkansa pwede kompra kwan, magic sarap. Palta pa pamasahe na para munta jeep. El kwan sakto-sakto lang, di ba? No, pwede ba? Sabi naman ustedes, kwanto tapag-aara ng mga kwan. Ese ng mga renta-renta, di ba? Kumakalan sina ba? Pero si Akil bonamente man el trabaho, di ba? Porque man hindi, di ba? Porque man hindi. So, baka tiyan tamin rason si kwan, di ba? Di ba? Okay, galing sa 849. Papa Joms, ang may bibigay ko lang na advice kay Julie sa kaniyang problema ay kung ako sa kanya, ay umalis na lang sila pati sa kaniyang boyfriend sa bahay ng kanyang boyfriend. Akalain mo, Julie? Akalain mo, ha? Gumagawa ng mga gawaing bahay, ikaw, pero sila pag may ganang murahin sila pa at saka tamad ni hindi marunong gumawa ng mga gawaing bahay. Tapos itong nanay naman ng boyfriend niya ay hindi marunong gumawa ng gawaing bahay. Okay? Marunong magtanaw ng utang na loob at respeto sa kanya. Ano siya, Lord? Hindi siya deserving na maging mother-in-law mo. Yan, babae yan, Julie. Kung ako sa iyo, doon lang kayo makitira ng boyfriend mo sa mga magulang mo. Nang sa ngayon ay hindi ka pagmamalupitan ng nanay ng boyfriend. At pagtuunan mo na lang ng atensyon at pag-aalaga sa iyong sarili, sa iyong pamilya at iyong boyfriend. Kaya mo lang, Papa Joms. From Jelby Klee. Okay, gracias contigo, Jelby Klee. Dito yung advice. Okay. Okay, buenas. Julie, man kontento to kunel dito yung partner. Estaba sina 240. Habla tu con él cosa hace de suyo familia. Ya con él si cree él o hindi. Basta ya habla tú. Kabar habla tú decidi él si gili contigo o estali kanila. Salaya lang tú, volvea lang tú na dito yung pamilya. Total no hay pa man ustedes anak. Si para kumigo lang, ansina lang. Okay, biya diluyan. Di ate ding
Papa Joms, late yun na school. Oy, late yun daw li ha. Sorry. Great lang ko na bisita di mio kun Dudung, si Tutung and Jenaline, Mark and Jula and Nonoy, Ken, pati todo di mio hermana. Mahal na mahal ko yung mga kapatid ko. Thanks Papa Joms, God bless and save you. I love you. Grabe man si dito yung mga pan. Galing sa 100. Oh, grabe din si number. Last number din si 100. 100. Bali din si cellphone number. Pakigreet lang na sinubong. Mga family Busmeon. Pati Garcia from Maika. Busmeon. Thank you po. Alright. Mantex ustedes para pwede kita man kuan mag-greet ko na ustedes kay todo ara tawi Marino, entero Zamboanga, tawi. Okay. Papa Joms. Si Lalay Ryan ng Sambuod po. At biyenan din ako. Uy. Mama at biyenan din ako. Pero hindi ako katulad ng biyenan ni Julie. Rabyaw man este. Ang advice ko lang sa kanya. Ang advice ko sa kanya Ganito. Tanungin niya ang kanyang kalibin, partner na umalis na sila dyan at maghanap sila ng sariling bahay nila kahit mag-boarding house lang sila. Basta makaalis lang sila dyan. Magulo kasi hindi sila magkasundo. Pati ang tingin ko sa kanyang biyenan, parang walang awa. Sa kanya nang walang awa naman, Papa Joms. Sana umalis na sila dyan at wala siyang karapatan sa pera ng kanyang anak. Kasi may pamilya at may asawa na yan. Yan lang Papa Joms. Yan lang. Okay? Alright. Julie, Papa Joms, advice ko, naranasan ko din yan. Umalis na kayo dyan, Julie. Umalis na kayo. Ngayon din. Mental lang yung kel. Ngayon din. Pero naigat kel ngayon din. Estaba na 325. Okay, gracias contigo. Yenan tameng galeele. Tupaw tamen, di ba? De veras. Sina por kita sina. Makaibisang. Lagi pa. Estaba na 337. Okay, uwi bonamente Uwi. Kay entero Zamboanga arata uwi. Marino FM. Alright. Hindi to tauwi Marino FM. Otro stasyon to tauwi na. Behind the scene niya to. Galing sa 337. Mag-alis na lang sila Papa Joms sa bahay ng nanay ng partner niya. Meron naman po trabaho yung partner niya. Kung wala sila, bahay mag-boarding house na lang. Mahirap talaga Papa Joms yung may pamilya ka na tapos nakikitira ka lang. Meron talaga na bagay di magkasundo. Yung advice ko Papa Joms. Pakigreet dito sa amin sa BCY Hardware. Malakas talaga radyo namin dito. Opo. Salamat po. Okay. Dinagdagan ko lang. Hoy, alin na BCY Hardware Kunil mga suking palangga di aton ali, mga gwapo, mga oloroso, mga pogi ali. Ken ali nuay face mask, tausa, palmadya. Oy, baka si Bossing L nuay face mask. Joke lang bro, malang. Siyempre, di ba? May face mask, di ba? Diyan naman face mask. Baka si Bossing no face mask. Grabe na pagkakang kang Bossing. Ay nako. Kuidaw and mga kasisid yato na. Alegria kita. Bawal el tuyo este mga ora. Gracias sa na BCY. Diyan ba alikwan? Kerera yung man order. Kerera man order. Diyan milk tili. Hardware milk tea. Galing naman sa 039. Papa Joms, good afternoon. Relate po ako sa sender, Papa Joms. Pero di ko na lang minamind. Kasi nga,
Kasi nga ha, ako lang ang lugi, ma-stress pa ako. Asikasuhin na lang niya ang asawa niya at anak. Ika nga, kill them with kindness. Papa Joms, greet naman po mama at ate ko sa Giwan. Miss you, mamang Luza. Ayoko, matapakukol. Okay, nakarelate na. Ang ganda ng words, no? Bali diso yung words, no? Kill them. Kill them with kindness. Grabe, lalim ng kwan niya, pero grabe, di ba? Straight talaga. Straight, heart to heart, di ba? Kill them with kindness. Tama, di ba? Ay nako, grabe. So, yun dapat ang mga gawin nila, di ba? Kasi pangit naman, di ba, kung pinagtatrato ka na, di ba? Eh, ganyan ang ginagawa sa'yo. Tapos kung tiguan sina pasipala, hayaan mo lang ba? Ha? Eto, mga nakarelate dyan. Uy ha, mga nakaka-relate dyan. Kalyaw-kalyaw lang pero tan-relate. Abla si 322. Heist! Buti hindi ganyan biyanan ko. Pero hindi talaga ako komportable sa bahay nila. Mas gusto ko talaga bumukod. Pero nagtitiis muna kasi pinapa-apply ko pa siya ng ibang work. Helper lang kasi siya ng papa niya. Sobrang hirap kasi. Maliit lang sahod. Mabuti na lang nagpupursigi uma-apply ng ibang work. College level naman yun. Pray lang po always, sis. Okay ha? Galing naman sa 455. Based sa pagkakaintindi ko, hindi kayo nagbibigay ng pambili ng bigas at ulam? Yan ang pagkakaintindi ko sa mga sinabi mo. Once kasi na makikisama ka, obligasyon nyo po talaga ang mga ambag ng pambili ng pagkain. Ganun po talaga ang nakikisama. Gumawa ka at hindi may masasabi po talaga sa inyo. Alright? Yun, advice niya ha. Disuyo si advice. Disuyo opinion. Oh. Galing naman sa 656. Uy, Bonamente. Hey! If I were you, talk to your husband. Sa kanya mo muna ihinga yan. Kapag wala, so ang ginawang aksyon, layasan mo. Umuwi ka sa inyo. Hindi pwedeng ganyan. Aba. Swerte ko at hindi ako ginaganyan ng binan ko. Kahit lola ng asawa ko. Minsan magsalita ka din kasi. Mag-ipon ka habang andyan ka para kung aalis ka, may panggastos ka. Estabasin na 656. Ha? Masaya. Iyutan stress na stress mga advice. Pero anyway, no? Maganda yung mga advice ninyo. Good. Kay binmanadagat ara tan relate, no? Tan relate tariri lang kalyaw, abaho el kabesa pero, 'di ba? No. So, cosa man debe hacer? 'Di ba? Ito galing sa 849. Papa Joms, advice ko kay Julie sa kanyang problema ay magpatulpo siya. Pagmatato niya kay nanay ng kaniyang boyfriend para matauhan. Nanay niya, live-in niya at para ma-realize ang biyenan niya na sobra na palampak maltrato niya sa kanyang girlfriend. Yan lang po Papa Joms ang advice ko. Avid listener Jelbicli. Kung may paraan pa, bakit, di ba? Hindi mo maidaan muna sa kwan. Sa mga bagay na mas madali. Okay? Apartaya lang gat sila Papa Joms. Apartaya lang daw, ha? Apartaya lang para kwan, may problema. Alas 2:52 ako'y magbabalik mga kasisid, kaya dyan lang muna kayo. Ito pong programang Heart to Heart. Sa programang ito, my name is Papa Joms. Dito lang sa 106.7 Marino News FM.
Sisid na. Heart to Heart, Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na. 106.7 Marino News FM, sisid na ang affiliate station ng Philippine Broadcasting Service or PBS. Okay, maraming salamat mga kasisid. Gracias con ustedes todos na kakilos kanya mga partisipa sa programang ito. Lalo na yung mga nag-share ng kanilang mga advice and opinion sa problema ni Julie. Siguro si Julie ngayon nasabi alikoy ko sa el debele ase, no? Ko sa el mga pag-aaral, mga natutunan natin. Siguro naman iba na naman, isa na mga meron na naman tayong matututunan, di ba? Chinatamin kita ko sa aprende na letter, di ba? Especialmente akilos mga para sabi ya, di ba? Ano sabi pa ko sa el liga, no? Na bida dituyo si liga man ansina at least kinito ko sa el debe ko sa ase si mga ansina man, di ba? Aha. At sa mga nakaka-relate sa mga hindi pa pinagdadaanan ito, so liga man el tiempo, at least you know, di ba? May matututunan ka na, di ba? Gracias at Neymayo ora. At susunod na po ang programang Merienda na Bay. At mamaya 6 to 8 ang programang Sobrang Okay Papa. Mamaya yan. So parali ayo kay kung hambre Merienda Bay ang nag-iisang papa ng Zamboanga mula noon hanggang ngayon na di ustedes mga radio. Well, Papa Joms po. Kiss ko be. Ayaw ko. Bahog tiil. Bata pa ko.